Magandang hapon po ulit. Ayan, meron naman po tayo. Andito naman po tayo sa Motol. Yan, yung Motol po, kung yung mahilig po ng oil na Motol, ay dito rin po nyo matatagpuan sa J&J Motorcycle Spare Parts. Ang stock po natin ng Motol ay meron po tayong 3,800 ml, 2050. Meron din po tayong GP Matic 10W40, 1 liter. At meron din po tayong scooter. Yung scooter po natin, meron din pong 1 liter, meron din pong 800. Yan. At meron din po tayong LE. LE po. Yan. Yung mga LE ng Motol. Halos kompleto po tayo. Yung mga mahilig po sa Motol, dito po ninyo matatagpuan sa J&J Motorcycle Spare Parts. Ayan po. Ayan, meron po tayong mga Motol. Makikita po ninyo kung ano po yung mga stock po nating langis na binabanggit po natin. Kaya kayo po ay pwede po kayong pumunta sa amin at bibigyan po namin kayo ng murang langis. Maraming salamat po. Thank you.